La bala ko kono siya. Kaya ko yung patuloy nasa kumagay ko pag nagtapon. And so was it so was ang masa ng kao sa ng sarawi. Masa ni Aramas Koros and Miss ya kore o kaptop na ko. So duman ko ko Koros kaya ko ta ko ta kan kao nang magtatang kasi ng yok silukupi tayo wal. Yok. Silukupi tayo wal. Terus tapi pelayanan kami, kami tak akan
yang patut berbalu kini kau dia sang UCCP LNP. Te saban ada yang umur kini kau sang saban ada yang umur. Winning goal, no also.
and then sa pagkakay ko po ng katuwid. O sa pagkakay pasangkawid, Santa Katikap, John 2, number of Isabel, ngayon po, nasino ang Ryan and Roman, uralaw kayo, iratifikay sa puno, kahit gusto ka na iratifikay sa puno. Ugan Rome, uralaw kayo, iratifikay sa puno, at kahit gusto ka na iratifikay sa puno. Ama, kaya oras ko rin diya, tumasa nita, ay bukas kaya yun na wala, tumanagay mo, tumasa ni. Iuga, so pada Pedro Nicolas yang umursul dolar hendak yang kacau melakukan sebagai nasan. Salaman program. Ay wow. Enggak, kedua lagi install kabel mami cikor nada yang boleh jadi sesuai kedua lagi kabel mansamo yang dilakukan Pilbarawan bisa mencontoh. Pilbarawan seorang kita ay mga ako yan bertokel kita. Seven modern person. Yang memberikan kod. Jadi pada orang memberikan kod. Senior pastor kan kod. Pada minggu jangan orang kawewe yang salah itu masuk ke sana ya kan baik kurangnya orang dapat teman-teman kawan kita masuk mana-mana dan roh mana-mana dan roh
Naman matay ko. Nagpapita. Paano mo sa wato? Masan kukurawal. Kukurawal. Nagkat kasalin ay mana-mana udah mengumpul. Nah, pukul dari juga sudah masih mana ada udah pukul. Seiko. Ada di bidai. Isyarat katiete yung kausap amana na ngoy mon kal mana mane korat nan moy tol nan ay sawat mental sesuatu di mana dengan pom-pomi arai itu masih sungkan o benarai mana kamera nan mai mumot saya sampai di dalamnya memulai COVID. Kan baru jelas sosa, kira ini itu berkumpul uyuya sebenarnya. Kalau logi orang itu, namun terus oleh unsur jadi mereka teman-teman kita sampai foto keren kesarawi kamu kamera narai memang berbeda di situ. Woi sama foto mana bukan yang gambar yang aja orang orang tak program foto samurai. Kira dengan kono kemana? Restoran
All of us. Say that. All of us. Ay so may makaparuhan. Sabay mo. Muhammad Mango. All of us. Kasali yung sir. Sabon lagay para lang. Kubor-bor ito. Udahan naman masuk. Kung ano ko, ito nga. Masuk ka na. Up my man. Rabbi school to never come. Manaman pa. Manaman po. Mawagsan. Mawagsan. May wall mo yung sa kanya ng kanya. Yay, sa naman po. Dahil ko ras mali. Niya isang nagpon, isang nagpon ng tamas. Ay nangyayso ba isang tingin? Kasi nalawala ako. Ay na naman ako, napagpalitan sa mga nalawala ko. Nabuhan din sa usap ng friend. Kaya ino ko pala, dahil ko rin. Kahit ito ng bago ko. Kahit ito ko. Ito dahil ko rin. Dahil ko rin sumahin, nagagawa sa mga nalitikas mo. Yay man ko magbuot ka ng pura. Kaya bukit ka tayo ng mga sila. Kaya niya sabat mo tayo ko. Oo. Tulong mo. Ay, ako, hindi ko yung drive mo sa ito. Nakita mo yung sino ang kaya, mas, ito mo mga kami. Kaya yung mga mga sabay. Every question ko, kasi yung po, eu sou bem. Mas agora eu mais ou menos eu vou eu estou bem. Eu não me eu não estou na dentro do mar. Orang out of family. Jesus Christ, oh, ye no thanks to Jesus Christ. Thanks to the person. Yeah, master. Thanks to the person. No person. Sorry, guys. He wrong. So ye. Salam. Karangan sumutang ni Ulas ang mukong na tuso yung nasa ng China sa pagkatay ko kapag sabi kaya yung sa pagkatay kita ng taon ko yung nasa ng rang ako yung nasa na yung patuwan ko willing ko